Hello mga ka-YouTuber. Turuan ko yung paano magka-discount ng marami sa Temu. Open natin itong Temu app. Papakita ko sa inyo paano yung maraming discount. Ito. Kanina kasi bumili ako ng para makakuha lang ako ng 30k discount voucher. O voucher ba yun o coupon? Coupon sa kasi sa hindi voucher. Coupon. Ito, papakita ko yung binili ko kanina. Isa lang yung binili ko tapos binigyan ako ng ganong karaming coupon na to. 18 coupons. Kaso kagad lang siya mag-expired. Ano tayo ngayon? May 10. Nag-expire siya ng 12. Bali 2 days. May 2 days ka para gamitin kung gusto mo. Hindi. Ito yung binigay na coupon. 1,000, 1,500, 2,000, 2,000, 2,500, 1,200, 1,900, 2,000, 2,500, 3,500, 3,500, 3,500, 3,500, 3,500. Dami na. Tapos yung binili ko naman, ito kanina, ano lang, worth 100 plus lang, parang free shipping pa, ito, 152. Ito, 152. Ito lang yung binili ko, wala nang ba, free shipping pa siya. COD pa. Sa Temu yan, ha. Tapos, ito, pagka-order ko, kagad binigay. Dati kasi nung una kong purchase nito, yung coupon, hanggat hindi na di-deliver, hindi bibigay yung coupon. Ngayon, nung pagka-second order ko, binigay na kagad yung coupon. Kahit COD siya. Tapos, try natin, ipapakita ko paano. Try natin mag-order ng USB. So, naka-add to cart na ako. Ito yung orderan ko, itong 305, yung una, tsaka yung pang-low, yung 1,003. Tingnan natin makano magbibigay na less na 1,003 tsaka 300. Ay, 1,013 tsaka 305. Dapat kung yan, 1,300 dapat yan, di ba? Tingnan natin. Naging 530 na lang siya, laki ng discount. Tapos itong 305. Naging lang siya. Total naging 818. Halos yung tingnan mo, itong 10 to at 10 pieces. Yung 1,300 na yun, 16 pieces na 16 gig na USB. Tapos yung isa 5 pieces na tig 4 GB. 4 GB tsaka 16 GB. Yung 16 GB 10 pieces yun. Kaya 1,300. Mura, di ba? Yung 1,300, 10 piraso, mura na yun eh. Tapos, gagamitin pa natin ng coupon. Mas bababa siya. Mahal siya. Magiging kaso, pag nilagay natin yan, magsi-600 plus siya kasi yung coupon na angkop sa kanya, iba yung ayan na siya. Yung coupon na nagamit, bali medyo kulang na siya, kaya tumas ng konti yung 500. Kanina 500 yan eh. Tumas siya ng 100 kasi yung coupon para sa kanya kulang na yung worth para sa ganung price. Try natin natin ibabay na natin. Yan. Yan. Pipili ka kung gusto mong GCash, card, o COD. Siyempre, COD tayo. Wala tayong pambayad. Wala tayong pambayad kaagad. Ito. Bali, yan. 15 pieces na USB yan. 10 16 GB. 5. Wag. No. Masisira. Ay, no. Hindi to. Hindi laruan to. Mamaya. Okay.
Ay, ito na lang, ito lang. Hindi yan luto, hindi yan luto. Oh, yan. Oh, try, ano na natin, ha? Bali, 10 bali in order natin na USB sa 10 16 GB, tsaka 5 4 GB. Yan, ha? Free shipping na siya. Okay. Yun. Processing na siya. Yun, okay na siya. Tingnan natin. Kung bali, gusto mo pang mag-order ng ano, pwede pa. Free shipping pa rin siya. Pwede ka pa mag-add dito. COD, pwede ka mag-add tapos free shipping na siya kaagad. Kasi nakaano na siya dito sa ano, meron ka pang oras na ano. Ayun, yun. May 5 hours, bali 6 hours ka. May 6 hours ka pa para magdagdag sa in-order mong ito. Free shipping. Gusto mo magdagdag ng ibang items pa, within 6 hours, free shipping pa siya kahit one item lang siya. Kahit worth 100 or less than 100, free shipping pa rin siya. Dito, basta add more items ka lang dito. So, yun guys, sa susunod na vlog ko, tutulong ko paano pagka-coupon. Kasi sinabi ko lang kanina, walang video eh. So, yun guys, thank you.